tapnon na salunat kanaregta tibiyag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, kenti salunat. Siya, sika, kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs itibagi. Taiso dayto iti mang pawerret tibiyag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla kang agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata. Napakaganda at yes, Thursday afternoon na naman po sa mga kapanalig na lagi pong nakikinig sa aking programang Nature's Call. Another blessed Thursday na naman po at ngayon ay huling araw ng Hunyo. Napakabilis po ng ating araw, grabe. We are on the mid-year of 2022, mga ilang buwan na lang. Ayan, bare months na naman. Pero siyempre habang inatalaysay po natin, tama ba ako sa Tagalog ko? Ang araw, of course, there are always challenges. Ayan, hindi po natin maiiwasan yung mga problema. Pero in the meantime, makinig muna po kayo para mawala yung mga problema nyo. Diba? Of course, yung Doc Hani Tamayo pa din po, ang Ilocanong doktor. Ayan, na laging nagpapasaya sa inyo every Thursday, na nagpapaliwanag po tungkol sa mga kalusugan, mga problema ninyo. So, hindi po ako Diyos, lagi ko po yung sinasabi. Pero at least naliliwanagan po kayo sa mga sinasabi ko. Ang dami yung nag-feedback sa akin na napakaganda daw ng programa. Thank you so much. At napaka-perfect daw. Thank you talaga sa mga avid listeners na Nature's Call program. So bago po tayo bago natin pag-uusapan, the right Tagalog, correct grammar. Bago po natin ang pag-uusapan kung ano ang benepisyo ng nature sa health natin at bakit ang nature ay yung ang best na healer natin, gusto kong po munang bumati, of course, sa mga may kaarawan ngayon, June 30. Happy birthday po sa inyo. Yan, pumapalakpak si Enteng tsaka si Marlon. Sila ngayon yung technical department natin, mga engineers na lagi hong tumutulong para maging successful yung ating patch team. Kasi patch team program lang po ako. Last time, mga 2 weeks ago, nandyan po ako. Pero ngayon, nasa Lawag City na po ako. So, yun. Thank you, PA. Henry, yung gwapong PA po natin. Hindi po akalain, gwapo pala ng bata na yan. And of course, yung technical department sa nagkakabuuan ng Radio Veritas. At magandang hapon din po sa mga suki ko. Kagaya ni Daisy De Ramas, talaga naman po, thank you so much na naging nakikinig po kayo. Sir Ramil Idea ng Cavite, ayan, Ma'am Tess Bobadilla, si Darrell, diba, ng Malabon. Yung mga talagang regular na nagte-text po sa akin, okay, hanapin niyo po ako sa Facebook para friends po tayo. And of course, maganda nga po din po sa ating napaka-active na reseller yan sa Tanawan, Batangas, no other than Ma'am Nina Villanueva. Diba, napaka-active po niya. Alam niyo po, nagpo-post yan lagi sa akin yung mga gumaling at natulungan ng Docanis TV ko. Tapos, yung mga bumibili sa kanya na regular, like yung kagaya ngayon, nung last week, nag-post na naman siya sa akin. Kahit sa messenger lang po, no, masaya na po ko. Diba, na may mga resulta po yung ating Docanis TV Cruz. Kagaya ni Ma'am Nina, sabi niya may problema sa health like diabetes and hypertension from San Agustin, Santo Tomas, Batangas. O ayan, dumadami na rin po ang gumagamit from Batangas and I assure you po, 100% na natural po yung product natin. Kaya nga pag-uusapan natin, ano ba ang importansya o benepisyo ng mga nature, actually, mga natural at nature sa katawan natin. Ano yung maidudulot na maganda ang nature sa katawan natin at the same time,
sa pag-inom at pagkain ng natural. Yun po yung mga pag-uusapan po natin para doon sa mga may sakit. Sobrang grabe. May tumatawag po sa akin. Yun nga, nakakaawa na, Dok, kasi wala po akong pera pa ngayon. Imagine naka-buy one take one ng Docanis Cibicus, pero nahihirapan pa sila sa 1-2 na alam ko na makakagaling po yan sa inyo. Honestly speaking, ang dami na natin mga testimonies sa Docanis Cibicus na talagang matutulungan ng kanila, si Docanis Cibicus, yung produkto natin, natutulungan yung kalusugan ng bawat umiinom niyan. Ganon po talaga ang isang bagay na ginagawa na nagmumula sa puso. Ganyan po talaga ako mag-formulate, Talagang nagpatry ako, yan, kumakanta ako ng praise and worship song, something like that. Okay? So, since, nakabati na ako. Dami na ba ako nabati? Wala pa nga eh. O diba? Sino pa? Si Ma'am Gliceria Cruz. Thank you so much for monitoring us, ma'am. Thank you sa mga tawag dito, mga text mo sa akin. And I hope makahabol po kayo sa buy one take one natin. Kasi, ngayon last day ng buy one take one po namin. Babalik na po kami sa regular price. So, swerte po yung mga naka-member dahil 30% discount from 1-2. So, babalik na po tayo sa regular price na 1-2 at discounted 840. Asensya na po kayo. Talagang tumataas po material things natin, tumataas ang putas natin, lahat po tumataas. So, wala na po ako magagawa. So, by July 1, diba? Kaya dun sa mga mag-o-order pa, mag-order na kayo ngayon. Okay, nandiyan sa Radio Veritas, marami po tayong Docanis Cibicus, buy one, take one po yan. Kay Ma'am Nina Villanueva na dealer po natin sa Tarawan, Batangas. At of course, makakapag-order po kayo kay Crisel at 0930-111-9365. Ulitin ko po. Ay Crisel po, 0930-111-9365. Ay, dyan po kayo mag-order. And then, meron po tayong isang telepono kung malapit po kayo sa Baguio. Ay, Lawag pala yun, sorry. NGT Baguio, 927-144-0918. Kung medyo malapit-lapit po kayo dyan, kasi minsan nakakabanas din yung pagtaas ng freight po natin sa shipping fee. So you can call 0927-144-0918 kung malapit-lapit po kayo sa Baguio. Kung nandito naman po kayo sa Lawag, Lawag City, Ilocos Norte, 0915-499-3377. Okay, 0915-499-3377. Kayo sa mga nakikinig po sa akin na from Cagayan, okay, we have our service center po sa Claveria, Cagayan. So, dun sa mga gusto hong bumili para po matulungan yung inyong mga nararamdaman. Honestly, sa mga pasyente po natin, ito po ay totoo, hindi po ako nagkakreate lang ng story. Yung mga nagsasuffer ng arthritis, nagsasuffer po sa mga bukol, lumiit yung kanilang bukol, yung mga may bukol sa pancreas, Doktora Ayesha is one, testifying that lumiit yung pancreas bukol niya from something 3.3 or 3.4, naging 1.02 na lang siya. Ganun po kaganda si Docanis Cibicus. Mamaya, sasagutin ko po yung mga katanungan na yan. Bakit nakakatulong sa bukol si Docanis Cibicus? Bakit nakakatulong sa mga may mga acidic, lalong-lalo na sa GERD, worse na po yun, gastroesophageal reflux disease. Bakit nakakatulong si Docanis Cibicus? Doon sa mga medyo elevated ang sugar niya, doon sa mga elevated ang kanilang cholesterol, may mga hypertension na sakit, yan po yung liliwanagan natin. Okay po, kasi in the meantime, sasagutin pa po natin yung mga, bakit Doc, ang lagi mo sinasabi na ang natural ay nakakagamot. Totoo po yan. Bakit? Alam niyo po, ang nature. We need nature for food. Lahat ng pagkain natin, we need nature to breathe. Okay? The air. Okay po? Yun po yung binubuga kasi na nature natin, yung libreng oxygen natin. To regulate the air that we breathe, yun yung nature. Ano pa? Yung water natin, yung tubig natin. Ano pa? Yung control ng water levels po natin, makatawan man yan o ma-environment.
Ganyan ang nature para maging maaliwalas ang ating mga isip. We keep a sane. Even for all the raw materials that underpin our lives, lahat po yan, kinokontrol ng nature po natin. Alam niyo po ba na ang nature, hindi lang po importante sa tao, kundi essential. Ano ba ang Tagalog ng essential? Sobrang importante, yun. Essential. Hindi lang po importante, pero sobrang importante. Very, very essential. Why? We are a species too, and we may be endangered also. Tama? Ganun po kasi. Kaya we should love nature. Bakit? Ang ng nature kasi, best healer po yan. Magbabalik po ang Nature's Call program. Sabi kayo. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Doc Honey's Tibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407.
You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa second part ng ating programang Nature's Call. Hani Tamayo pa din po ang inyong kausap, syempre. At napapag-usapan po natin about sa natural at about nature. Alam niyo po, ang nature, yan po yung mga taga-sumbong natin o yung environment natin, yung akala mo lang, kaya nga, di ba, if you analyze, karma is so digital. Kasi nga, ang nature natin, punong-puno yan ng mga halaman, right? Environment natin, akala nyo lang hindi buhay yung halaman, living thing din yan. O diba? Kaya nga may stomata po yan. Yan po ang tagapagsumbong, no? Sa mga good spirits natin, sa mga ginagawa natin. Kaya nga, sa aming mga naturopaths, especially, naniniwala kami na there is a healing power of nature. Bakit? The healing power of nature, nare-recognize niya yung inherent abilities, no? Para ma-heal niya yung self. Yung inherent is yung kusa, no? Merong pagkukusang katawan natin para magamot ang kanyang sarili. Why? This begins at the cellular level. Tandaan niyo po, yung building blocks ng katawan natin ay cells, right? Yun yung building blocks natin Very dynamic po yan. At lately lang, napapag-usapan natin ang microorganisms, right? The gut microbiota, the forgotten organ na kailangan i-recall po natin o kailangan pansinin ng mga doctors natin. Why? Because that is the assemblage, the home of all microorganisms na sumisira sa katawan natin. Diba? That's why lagi ko po yung sinasabi sa inyo na there's no such thing as sakit agad. Wala po yan. Hindi ko kayo magkakabato agad. That's not true. Hindi ko kayo magkakasakit sa puso na enlargement sa puso kaagad. Nagsisimula yan sa inflammation and infection. Okay. Doc, bakit may mga bata may butas ang kanilang puso? Paano? Yung nanay, yung nagdadalang tao, hindi niya inaasikaso yung katawan niya. Kaya yun, sinong nadama? Yung anak. Ganun lang po yun. Okay po? Alam niyo po, living units are constantly working. Itong nature po natin, they're constantly working. Kaya we have the self-repair and the regeneration. Yan po yung dapat nasa utak po lagi natin. Kaya nga, minsan, bakit kaya ako, Dok, may sakit? Ganun ang pasyente. Paano? O, diba? Hindi mo iniibig ang sarili mo. Ganun ko sa kanya. O, ganun yung sinasabi ko sa pasyente. Nakakalimutan mo yung power ng nature at nakakalimutan mo kung sino ang gumawa ng nature. O, diba? Kasi nga, as a naturopath, we heal by mind, body, and spirit. We heal by nature. We heal by the autonomic system. Di ba? Yung kusang paggagalaw ng organs sa loob ng katawan natin. Bakit? Nutrition naman kasang importante, right? And of course, okay? Bakit nakakahilang ang nature? Best healer. Okay? Bakit? Kasi nakaka-provide po yan siya ng relief. Lalong-lalo na pagka nasa anxiety and depression po tayo. This nature will relieve or will have a relief by enabling us to remove ourselves from the things that cause us stress in the first place. O, diba? Kasi alam niyo po, lahat po ng emosyon natin, yung mga galaw-galawan natin, hindi niyo po alam na may anong tawag dito? We connect. Pasensya na, hindi ako marunong mag-Tagalog, kaya mag-English lang po ako. We connect ourselves into nature. So, once you're struggling with depression or anxiety, lalong-lalo na ngayon, dami natin problema. Papasok ba talaga ang monkeypox? Ayan, ang dami na namang na-anxiety, na-depress. Right? So, do not focus on that. Visit a forest. Forest, kung meron kasi sa NCR. Sa Ilocos, marami po kami. Diba? Yung mga tanawin na nagpapaganda ng iyong mga mata, I think the Dolomite has that. Kasi pumunta ako dun sa Dolomite ng last time. Kaya maganda talaga silang ang init-init lang. So pumunta kayo ng hapon para ma-relax po kayo. Yung
You focus on your senses po, on your sight, on your sound, on your smell, on the taste, on your touch, lalong-lalo na sa natural surroundings natin. O di ba, pag kunwari, dyan sa Manila, totoo po yun, napakaganda po, nagandahan ko talaga ako sa Dolomites talaga. O di, tampisaw ka doon, upo ka doon, o you touch the water from the sea, o di ba? Tapos ang ganda talaga yung Dolomite, makaka-relax, pero huwag kayong pumunta doon ng medyo mainit. Sino pumunta ko doon? Sobrang init. So dapat pumunta kayo ng, yung, what's this? Ay, lumnap si init sa Ilocano. Sunset, di ba? And of course, sa morning, di ba? Nalumtak sa init, di ba? Yung mga ganong bagay. Ilocana talaga si Docani, no? Ganon. Punta kayo doon ng early morning, yung parang may sunrise. Tapos, you walk there, di ba? Pero kung malayo kayo, dapat meron kayong pupuntahan talaga na parang, meron pa ba yung mga something like plaza na magaganda ang parang sa NCR, medyo wala na rin talaga mga forest or magagandang place na to relieve your stress. Dito ba? Kasi, alam niyo, ang stress, there's a connection with your diseases. Yung stress niyo po, tapos nagiging anxiety, tapos depressed na kayo. It will give diseases talaga, promise. Kaya, you need to have, or you focus your senses on the sight, on your sound, on the smell, on the taste, on the touch of nature. Why? Kasi yan po yung nakakagamot sa atin, di ba? Sabi ng isang natural doctor, sa umaga, mag-ground, what's this? You step your foot on the ground, di ba? Kasi nga, nakakakuha tayo ng energy ng lupa. Unless or otherwise, wala na kayong lupang natatapakan, di ba? We connect ourselves into nature. Kailangan natin yon, yung tapak-tapak tayo. Kaya nga dun sa mga mahihilig sa beach or what's this, malapit sa beach, naku, tanggalin yung tsinelas at maglakad-lakad po kayo sa buhangin ng beach ninyo. And if you have, assuming lang wala kayong malapit na beach, malayo sa inyo, yan lang po sa garden ninyo kung meron po kayong garden. O diba, you connect yourself with nature kasi yun yung healing process po natin. Kaya napaka-importante sa human development. Diba, sa bata nga, nadidevelop sa womb ng nanay. Diba, kailangan talaga by nature, may connection si nanay para paglabas ng bata, healthy. Diba? Pero ang nanay, nagsisigarilyo, wala, hindi naka-attach sa nature, tapos puro vices. Do you think yung bata, healthy siya? Ganon din po pagka medyo tumatanda po tayo. O diba, sa kabataan po natin, we should connect ourselves into nature kasi nature has been proven time and time again. Di po ba? To reduce depression, anxiety, stress, and even anger. As well as to boost our psychological well-being. Yun po si nature. Si nature po can help make you feel happier and more content as a person. Kaya dapat nakakonect po tayo sa nature. So, meaning, lahat po ng kinakain natin galing sa nature, natural po lahat yan. O kain kayo ng talbosang kamote, nandyan lang yan sa tabi-tabi. Kung meron na kayong talbosang kamote, yung talbos ng malunggay, i-juicing niyo po yan, ang ganda-gandang vitamins po yan. Ano pa, yung mga saluyot na naturally grows, no? To a place, parang sa amin dito, sa field namin, ang dami-daming saluyot na nagtutubo-tubuan lang. O diba, I hope, ang sarap talaga sa probinsya. Diba? So, ang tanong, how can I heal myself with nature? O diba? So, slow down kayo. Slow down lang kayo. Bakit? When you walk, slow down lang. When you use a cell phone, slow down din. O kahit 30 minutes lang yung use a cell phone. Right? O, listen properly. Yung touch of smell. O, di ba? Sense of smell. Sorry, touch of smell. Sense of smell, sense of touch, mga ganyan. So, turn off your phone when you sleep. Hindi yung
nakalagay dyan sa ulunan ninyo, naging ano na ang cellphone sa inyo, kumbaga, ewan ko kung gwadya nga ba yan, o talagang lifestyle yun na hindi kayo nabubuhay ng walang cellphone. Magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga kaalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Anak ko nga 2 years old. At dahil bukti po na, at tibikusti pag-alap ko. Ano tinitilap na ibigay ko, baga ni Doc, kayo marikititi ko. Kasi niya po nalaingin, awanay niya bukti putunan. And then active pa rin. Hindi nga makabangon. Ang ita, tapos simata na, lulalakan, hanga mga puti. Hindi lang tititi ko. Kasi na ako, very active ka lang. Alay ko na sa akin. Kasi siya, yes, lalak-lalak hindi. Yang kasi na po medyo adalit kasi kaya lang na nakikili ko si Dr. Alita. Siya ni Mrs. Nympha Cadawas, iti Barangay Juan Solsona, Ilocos Norte. Kaya siya, I am 63 years old at sakit ko nga asma. But, kabayatan tiin na panag tumtumar kada iti tibicus within 2 years kaasi iti apo kada di kang itingitan iti COVID ket hanak pulos nga nag-atake DJ asma. But kada iti January kalami is na siyempre panateng uyek kada so amin I take tibicus. I thank God nga hanak nga na-confine because mayat met ti impact na yan ti bagit deti tibicus. So ti makunak kada kayo kakabsat padasen nyo met deti tibicus ta napintas nga para iti bagi tayo aglalo ka deti nga kalamidad, panagsasakit, panateng, uyek. Ket deti tibicus laeg iti kaslang nakitak net nga nakapasaya at iti rikna. So take Doc Honey Tibicus para pumiksa iti immune system tayo. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory.
The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Nagbabalik po ang Ladies Call program. Ano ba yun? Hindi na naman ako, medyo, hindi pa po kasi ako sanay sa dentures ko po. Meron po kasi nilagay na denture. Kaya medyo, hindi maganda yung pagsasalita ko po, no? So, anyway, okay po, nagbabalik po ang Nature's Call program. Pasensya na, mga kapanalig, ha? Medyo talagang, yung aking mga words minsan. So, sabi nung isang 9083, good PM po, Dr. Tamayo. If ever po, ano po ang mechanics at minimum capital para maging reseller ng Tibicus? Maraming salamat po. Nako, thank you talaga. Naghahanap po talaga ako ng mga resellers. Barangay by barangay, dahil nakakatulong talaga ang Dokhanis Tibicus. Makakatulong po tayo sa mga may sakit na mga mahal natin sa buhay, yung mga kaibigan natin, makakatulong po talaga. Lagi ko pong sinasabi, and I'm not claiming that Dokhanis Tibicus po ay gamot. Never. But this is a food for your gut. This is a gut food supplement. Ang tawag ko po dito is nutritional medicine. Bakit po? 5 klase ng prutas ang nandyan. Meron pong watermelon, may pineapple, meron po tayong grapes, meron tayong dragon fruit, at meron tayong mangga. 5 klaseng ng prutas na kailangan po natin. Naggaling po sa nature po natin yan. And 3 antiviral, antifungal, mga herbs. Ano po yung herbs na yan? Naglagay po ako ng ginger, naglagay po ako ng cayenne, naglagay po ako ng turmeric. Kaya medyo manghang konti yung Dokhanis Tibicus natin. Plus, I added one kind of vegetable na napakayaman po sa antioxidant, violet ang kulay, which is the beetroot or the red beet. O dun sa mga hindi ho nakakaalam ng beetroot, that's red beet po. Okay? So I am encouraging all, actually yung mga interesado lang naman na maging reseller at hindi ho mahal, no, ang kapital namin. Either isang box or half case. Yung isang box po namin is 12 ang laman. Tapos yung half case po namin is 6 ang laman. So pag reseller po kayo, o diba, basta may presyo po kaming bago. So may kita po kayo pero hindi namin pinapromise na magkakaroon kayong malaking bahay, hindi po namin pinapromise na meron kayong magagarang kotse, gano'n. Kasi hindi po namin pinaasan si Dokhanis Tibicus at hindi namin din sinali sa networking. O diba? Kasi sakit lang uulan networking. Direct selling po tayo pero at least kumikita po tayo. Direct selling po ng Dokhanis Tibicus. I don't want to have or to give it to a networking company kasi kung gusto ko sana, di sana nabenta ko na ang Dokhanis Tibicus, no? Meron ng bumibili sa akin, actually ako lang din ang magsusupply, sila din ang magmamarket, pero hindi po ako pumayag. Why? They will control the price at pagkamahal-mahal. O, diba?
Pagka mahal-mahal po ang ating Doc Hanis Tibicus, kanya, doon sa mga member na po, 840 isang bote, kasi member na po kayo. And for sure, I'm pretty sure, sa isang bottle pa lang po, meron na po kayong kalalagyan. Kalalagyan talaga. Meron na po kayong mararamdamang ginawa. Yun po, mali talaga yung Tagalog po, no? Pasensya na po kayo. Meron na po kayong mararamdamang maganda sa isang bote pa lang. Now, marami ho kayong sakit, huwag nyo hong ine-expect na yung isang bote is enough. Tandaan nyo po, this is considered your nutrition na kailangan nyo araw-araw. Pag araw-araw nyo pong iniinom si Doc Hanis Tibicus, okay, magtitipid po kayo. 15 ml, twice a day, okay lang kung wala ko kayong nararamdamang medyo nagagson na sakit. Ano ba yung Tagalog niya? Pag-edyo na, Ilocano talaga. Malalang sakit. O, yun. Kung wala ko kayong malalang sakit, di 15 ml, kasi nagtitipid na ako kayo, diba? O, para makatipid, 15 ml twice a day is all right. Okay? Pero kung medyo malala na yung sakit nyo, mag 30 ml po kayo. Pero kung malalang-malala na po talaga, sobrang malalang-malala na po kayo, mag 30 ml to 60 ml naman po kayo. Dahil hindi naman po yan magic, hindi naman po magician. Tandaan nyo po, ang dami yung mga microorganisms na nagbibigay ng mga sakit nyo at marami na rin po kayong inflammation and infection sa katawan. So, kailangan din lang natin talaga nalinisan yung loob ng katawan ninyo. Parang sa sabon lang, okay po, di ba? Once you have dirt, no, dito sa legs po ninyo, sabihin natin sa paa, sa palagay nyo po, kung tubig lang yung pinanlinis nyo, matatanggal kaya yung dirt or dumi sa paa? Hindi, di ba? So, kailangan po talaga na may sabon pa. Maraming sabon yan, maraming tubig. Ganon po. Si Doc Hanis Tibicus, parang may saponin po yan Alam ko. Ano yung saponin? Parang siya yung nagsasabon sa loob para itain nyo lahat yung mga unwanted toxin sa loob ng katawan ninyo. Tanongin nyo po yung mga umiinom na. Talagang pagka nag-e-evac po sila, pasensya na po sa mga nagmerienda at kumakain. Okay po, pag nag-e-evac sila, pusang baho. Diba? Why? There is a saponin because of enzyme. Enzyme coming from fruits, coming from herbs, coming from vegetable, na nilagay ko po. Pusang nagtatrabaho na po yung produkto ko sa loob ng katawan ninyo. Remember, nag-shortcut na po kayo. Hindi na po kayo individually bumibili ng what's this? Vegetable or herbs or fruit. Mura na nga yung 840 Imagine 5 kinds of fruit, 3 kinds of herbs, 1 kind of vegetable. Yun po yung laman ng Doc Hanis Tibicus po. At kahit natipding niyo po yan, pero dire-diretso ng pag-inom ninyo. 3 buwan kayong umiinom. Tingnan ko lang kung hindi ho agbaliw. Ulit yung Tagalog. Agbaliw iti karamdaman ninyo. Mag-change po ang karamdaman ninyo once na umiinom kayo dire-diretso ng 3 buwan. Sabi ni Ma'am Daisy de Ramas, "Hello, Doc. Nakikinig ako sa iyo." Thank you, Ma'am Daisy, sa pakikinig. Sa lahat po ng nakikinig po ng aking programa, thank you so much po sa pakikinig. Hindi ako paulit-ulit lang at hindi ko din po ang sabi dito kasi meron ho akong isang listener na ewan ko kung ano yun. Nakainom lang yata ng 2 bote, wala daw effect yung produkto ko. Kung talagang nag-iinom-inom na po kayo ng matagal, kagaya ni Ma'am Daisy de Ramas. O, di ba, Ma'am Daisy, ikaw na nga kasi minsan tawag ka nga sa ano po, Ma'am, sa Veritas, para maintindihan ng mga naka2 bote lang, walang effect. Naturalmente. O, di ba? Hindi naman gamot yan. Iba ang gamot doon sa natural medicine. Bakit po? Ang gamot ninyo, the synthetic medicine, emergency food yan, na kailangan talaga na i-address po kung anong nararamdaman nyo, but ay malaking but yun. Sisirain naman ng liver sa kidney nyo. O, diba? Kaya sorry na lang po yun sa mga may maintenance, pasensya na po kayo. Huwag niyong ikumpara si Doc Hanis Tibicus kasi this is fruits, this is vegetable that will work sometime. Hindi po magic yan na naka2 bote kayo, okay na kayo. Pasalamat po kayo sa Diyos. Kung naka2 bote kayo, umayos-ayos na po yung pakaramdam nyo. May iba nga, 1 bote pa lang maayos ng pakaramdam. Bakit? Kasi nga,
meron hong natural na gumagana sa utak, meron ding natural na gumagana sa katawan, meron ding gumagana sa kanyang spirito. Ganun yun. It's all natural. Kaya ang release niya, ang pagre-relieve ng katawan niya, dahil malakas ang faith niya sa Diyos una, malakas ang faith niya sa nature, malakas ang faith niya sa katawan niya that this body will heal itself. Yun, isang bote pa lang, nakaramdam na ng maganda. Ganon po yun kasi it goes everything. Hindi yung porke nagiinom-inom ka, dami mo na nga iniinom, wala ka pa rin nangyayari sa buhay mo. Bakit ikaw may problema? O diba? Kaya doon sa mga medyo nakikinig po sa akin na marami yung sakit, tingnan nyo yung mga pag-iisip nyo, consider nyo yung mga emosyon ninyo, i-consider nyo ang environment ninyo, nakakasama nyo ba yung mga positive tao, baka negative naman lahat ng mga kasama nyo sa bahay. Mababwisit ka talaga. Ang tanong, magagamot ka ba? Hindi. So, magbabalik ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaan. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Hello, good afternoon to everybody. Siyak ninyong pakadawas. May saak nga gusosar iti Doc Honey's Tibicus. Tangamin, dito nga Doc Honey's Tibicus, napatunaya ko within 2 years. Ket idilawas na laeng na quarantine kami kadeti anak ko. So, every now and then, nga isuti inuman mi, napintas pa iti panag-move ko, 3 times a day. Then, kaasi ti apo haang kami metkit di nga nagpositive. Napintas iti tikwana dito iti Bicos. So, awawisen kayo, gagayem kan kakabsat, ta, agusar kayo met iti Doc Honey's Tibicus. Ta, nasayaat nga para iti bagbagi ken mangpapilsa iti immune system tayo. Siyak ni Marcelo Cristobal, may sa kami iti media, iti Ilocos Norte, kahit ko lang yung pakamu ako, nababayin di pa nag-usar ko iti Tibicus, kahit ado iti limbag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita, kahit iti Tibicus, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong gapo iti ananayin iti bagi. Malaksit kireta, hindi namin saan nga rabi awanin tinagyan dito Tibicus, dito lang dito nagaling sa ed. Ngayon inusar ni Mrs. ko, kaputang imatot dara na, ginurnurak kaputan na ibos. After unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanyak, agusar kayo iti Tibicus. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB-Cos. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balanced bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB-Cos triple action formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottle bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB-Cos. Ladies
Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back sa programa ko pong Nature's Call program. Last part na po ng ating programa, pero alam ko po, maliliwanagan po kayo about nature and at the same time sa Doc Hani Sidipus. Bakit Doc nakakatulong? Sabi mo hindi siya gamot. Totoo po yun kasi this is a gut microbiota food. So remember, the gut microbiota is the community ng lahat ng bakterya, ng mga viruses, ng protozoa, ng fungi na nagpapopulate po sa GI tract natin. Siyempre, pag napopulate po yan ng mga unwanted bacteria, siyempre makakaranas po tayo ng wide range of diseases. Di po ba? Kasi ang function ng microbiota po natin ay tumutulong para ma-digest yung mga pagkain nyo to your immune system response. At hindi lang yun, ini-influensyahan din niya ang propensity to gain weight problems. Yung sa mga matataba, pasensya na po kayo ha, malalaki ang tiyan, pasensya na po kayo, hindi gumagana ang gut microbiota ninyo. Okay? And of course, okay, ang gut microbiota is associated with a range of diseases from cancer sa lahat ng mga sumasakit na nararamdaman ninyo. Why? Again, importante ang microbiota. And this Doc Hani Sidipus is one food to directly help your gut microbiome. Gut food po yan. Kaya nga sabi nila, buti ka pa Doc, multi-awarded yung produkto mo. Natural. Kasi yung mga awarding body na nag-a-award sa akin, pinapatest nila yung product ko, honestly speaking. Okay? And lahat po ng mga nag-i-interview sa akin, kay DOS yan, I was able to answer their questions. Kaya nga tinatanong paano ko daw ginawa. Sabi ko naman, that's my IP, intellectual property. Bakit ko sasabihin sa inyo, di ba? Kaya uminom kayo ng Doc Hani because those who are suffering from kinds of diseases. Kung may mga cancers po kayo, o-operan nyo lang. Ang ganda niyan, kahit kapapanganak lang yan, napakaganda po kahit buntis po kayo. Doon sa mga suffering from all ranges of diseases, napakaganda po ng Doc Hani Sidipus. Again, okay, hindi ho pinagpupumilitan, but why don't you try? Okay, di ba? Sabi nila, para maniwala ka, di try mo. Di ba? So, sabi ko nga, this is the last day of our buy one, take one. Magiging 840 na po ang isang bote niyan. Kaya humabol ho kayo. Okay?
So saan po matatagpuan? Doc Hanis Tibicus, partner na po namin. Ang TGP saan? Sa Ever Commonwealth, Abel Sukat Farmers, Kaibiga, Malibay, Muñoz, Quezon Avenue, Banawe, Robnova, Shopwise, Unimit, Iabot. Meron din po tayo sa 11th Avenue, 5th Avenue, Acacia, Bartolome, Blumentritt, Catmon, Concepcion, Malabon, Fisher Mall, Malabon. Libertad, Mac Mall, Naval, Filtras, Rotonda 1, Giselle Park, Pangandaan, San Roque, San Solon, sa Tawid, Victor Mall, Caloocan, sa Banawe, Ever Commonwealth, Pasay, Libertad, Market Yabot, Guada, Ever Sukat, Sangandaan, Market Unimet, Guada, meron tayong Muñoz, Roosevelt, sa Flores, Manila, Blumentritt, San Bartolome, Mac Mall, Concepcion, Novaliches, Pasay, Filtras, Arnaiz, 5th Avenue, nabanggit ko na, Barangay 103, Santolan, Tina Jeros, Pasay, Malibay, New, Cubao, Shopwise, Ever Kaibigan, New, Cubao Farmers, New, Mall Catmon, tapos San Roque Supermarket, Barangay 86, at saka Fisher Mall, Longos. Diyan po kayo pwedeng bumili ng Doc Hanis Tibicus. So, ganun sa mga authorized resellers po namin. Kasi nga, meron po tayong gaya-gaya, Photomaya. Diba? Yung mga Pilipino na ewan ko ba, talaga naman dito, Pero, ang bote po namin, sexy na green. Okay? Hanapin niyo po ang page ko, Doc Hanis Tibicus. Makikita niyo po yung label namin doon. At bumili po kayo sa mga authorized resellers like Radio Veritas. Marami po diyan. Okay? Habol po kayo. Buy one, take one hanggang ngayon, mamayang gabi. Mag-order na kayo kay Ma'am Loli. O kung sinong kilala nyo na stock sa Veritas, mag-order na po kayo ngayon. Dahil last day po ng buy one, take one, bukas po, 8:40 na po yan dun sa mga members. Kaya kung gusto niyo mag-members, 2-4 po, 3 bote. You can just call Crisel at 0930-111-9365. Dun po sa gustong mag-member. Bakit po? Sabi ko nga sa inyo, I'll be focusing on manufacturing. So this year, marami pong lalabas na mga natural na mga produkto po natin na will be inventing those who are suffering from diabetes, yung pagkain ng diabetes. Ganun po. Yung mga may kidney problem o dahil nandun sila sa dialysis o dinadaya ang kanyang kidney. Ayun, yung mga pagkain. Mag-i-invent po talaga ng mga ganun kasi naawa ko sa mga tao na ang dami-dami sakit. Imagine sa 1-2 wala daw pambili. O diba yung mga ganung bagay na alam nila na makakatulong sa sarili nila. Inuuna pa nila yung ibang bagay. Hindi ko po sinasiraan yung mga synthetic medicine po ninyo. Okay, that's all right. Okay po yan. But then again, you need nutrition. Kagaya ng Doc Hanis Tibicus for you to work with your body. Bakit po? Si Doc Hanis Tibicus, yan po kasi ang precursor ng mga vitamins ninyo, yung mga synthetic medicine po ninyo, yung mga lahat po ng mga pinapasok ninyo sa katawan, yan po yung gagana or gagawa sa mga hindi nagagawa ng digestive process ninyo. Remember that we have 7 digestive process, diba? Importante dyan is ingestion, digestion, absorption, at assimilation. Yun yung pinaka-importante doon kasi kung hindi po gumagana yung mga binanggit ko na yon, kawawa ho kayo. Bubuhayin nyo lang yung mga nag-gloria, yung mga cancer cells, napakain ako ni Poncio Pilana ng pagkain ko, mag-gloria yan. Ganon din po yung mga bakterya. Imbes na dumadami ang good bacteria, dumadami ang bad bacteria that causes lahat ng infection, lahat ng inflammation ninyo. Kaya yan, dami yung arthritis. Ako, pabalik-balik ang urinary tract infection. Ano pa? The worst is diabetes. Akala nyo, yung may diabetes kayo, laro lang na sakit. Hindi. Para kung kayong may cancer, bakit? Ang dami yung komplikasyon yan. O pag may diabetic ka na, ang dami mo ng komplikasyon. Ibig sabihin nun, marami ka ng sakit, hintayin mo na lang, hindi ka makakita, hindi ka makakilos, o ikakamatay pa yan. Why? Diabetes is not a joke. Hindi po birang sakit yan. O sige, nag-i-insulin ka, tingnan lang natin. O, diba? Ang katawan natin, ang importante, natural.
nature lover ka dapat. Kaya nga, di ba, utos yun eh. So, Genesis 1:28, basahin niyo po sa Biblia po. Okay? Lahat ay binigay ng Diyos. Wala siyang binigay na hindi maganda sa tao. Kaya kung may sakit pa kayo, sandali lang, mag-isip-isip po kayo. Bakit po kayo may sakit? Malamang pinabayaan niyo yung sarili niyo. O kaya, well, that's a curse. Di natin alam. O, diba? Kaya, tignan niyo po kung may sakit po kayo, nakakakain kayo ng mga bawal. Madalas na nakakain po kayo ng mga bawal. O, yung mga don'ts. Kasi may mga do's and don'ts tayo sa pagkain, di ba? Kaya, nandito lang po ang inyong doktor natural. Doc Hani Tamayo po. Ang telepono ko, 0916-204-4007. 0916-204-4007. Doon sa mga magne-member po, no, na hindi pa po naka-member, 24 po, magpapadala po ako ng mga protocols ninyo, yung mga bawal na pagkain, yung mga juicing ninyo, ipapadala ko po yan. And of course, dun sa mga bagong magne-member, may payong po kayo o kaya t-shirt po kayo. Okay, dun sa mga bago magne-member yun. Tawagan niyo lang po si Crisel at 0930-111-9365. O di kaya, tawagan niyo ako dun sa mga may sakit, 916-204-4007. Ito na naman po ang inyong lingkod, Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi yung nagsasabi, an ounce of prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Mga kapanalig, sumainyo ang katapatan. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Hi everyone, siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, King Stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga stroke. You know what? Half body, na-paralyze iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto, iti panag-recover iti bagi, mga pagnakon, ken kasman ganyo, pimintas iti speech ko. Nagsubli po iti normal nga panagsalita, ken kastameten pimintas pay iti circulation iti bagi. Idi na atake ak nagkaroon iti nervyos every time adda natay sumken madiarik na gapot iti ata ko stroke manen. Ken babaen iti parusap ko iti tibikos nekat di anxiety, nekat ti insomnia ken iti over fatigue. Isu nga kadagiti pada nga ni stroke usa ka tibikos kaputa very effective mamimpisan nga balbaliwan na itirik na ken kastameten iti panunod tayo. Tibikos the best. Siyak ni Julian Root, taga Barangay Guerrero. Dati kanayo nak iti CR na agburburak na kanayon to'y buksit ko. Nang idi ada nang ibaga kang iyak nga dito yung tibikos, tinadas ko ti nagtumar, nariknak apo nga mayat, napintas ti panagwa ti bagik. Hanlang dito sakit ti buksit, dapay sakit ti apro.
bato ti apro. Nagsardeng ti palagsaksakit na, tapos pimintas ti dati ko ti blood sugar, cholesterol bimaba, nagnormal apo. Iso nga dakayo apo padasen niyo dito yung produkto ti Tibicos. Napintas apo. Tapnon na salunat kanarekta ti biag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siak sika kenti salunat. Siak sika kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs iti bagi. Ta isu daytoy ti mangpawerret ti biag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla kang agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kankanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata.